How to check, how to check, how to check, how to check. How so to check? How to check? How to check?

How to check How to check How to How to check How to check Kaya meron na raw. Nawawala yung audio natin. Siguro may na po yung signal. Ayan. Audio? Audio check? Kaya meron na raw. Nawawala yung audio natin. Siguro may na po yung signal. Ayan. Audio? Audio check? Kaya meron na raw. Nawawala yung audio natin. Siguro may na po yung signal. Ayan. Audio? Audio to... check? Meron na raw. Nawawala yung audio natin. Siguro may na po yung signal. Ayan. Audio? Audio? Sir na raw. Nawawala yung audio natin. Siguro may na po yung signal. Ayan. Audio? Ayan. So, okay. Buksan na ulit natin. Uh, okay. Check natin. Okay. Ayan, medyo nagbabatal na lang ating link. Ayan. Ayan, medyo nagbabatal na lang ating link. Ayan. Ayan, medyo nagbabatal na lang ating link. Ayan. Okay, so buksan ko na po yung ating magiging subject. So, control zero sa keyboard. So, ayan po yung mga naka, nakasalang or naka, nakapending na gagawing karikature kay Sir Anit, kay Madam Christina, kay Hart, ayan, kay Sir Maki, ayan, kay Sir Melchor, ayan, kay, ayan, at least na yan, nakita niyo yung mga nakapending. So, unahin po natin si Madam Jo. Ayan. Ayan. Kunin pa rin natin isang picture para alam natin kung alam ano mga nang siguro ito na lang. Tingnan natin yung kanyang yan, possible. Aling kaya? Ay, ito na lang siguro. Okay, so ito pong picture na ito, dadalhin natin dun sa ating ginagawa dito. So, papaano yun? So, ang gagawin nyo lang po, click and drag papunta dun sa new document dito. Ayan siya. So, kung medyo malaki yung picture kasi high resolution siya, so, yung control key natin para matransform. Then, resize natin. So, ayan na po yung picture natin. Then, kailangan po natin restore yung badang taas kasi masyado pong naputol dito. So, papaano yun? So, gagawin natin, kukuha tayo dito ng kapraso. Ayan, copy, control C, control victory then control T para i-resize natin. Ayan siya. Ayan. hindi naman kailangan perfecto na naka-align. Na okay lang po yan. Mamaya naman, uh, papaguhin natin yung ano niya. Gagawin natin parang sketchy. Kaya okay lang po yan. Pero at least meron tayong kung mga na natin. Ganyan lang po pagdudugtong ng picture. Sunod, is-stamp tool natin dito. yan Ganyan sa kabila. yan. Ganyan dito, medyo i-, i, i ganyan lang natin, i smudge natin dito. Ganyan. Ganyan lang po pag i-smudge. Ganyan. Ganyan lang po pag i-smudge. Kasi naputo lang naman yung taas. So, ito kailangan burahin na lang natin. Ayan. Dito. Restore natin. Okay na po yan. Kasi matatakpan naman yan later on. So, ayan. Check naman natin yung isa kung buo. Ay, dito buo naman dito. So, ito lang kunin po natin. So, paano yun? Kakapin natin. Or, magmamarki tayo. Then, control C. Punta tayo sa ginagawa natin. Then, control B. O, so, yun na lang po yung gagawin natin. Ayan. Ayan. Then, control P to transform. Tsaka natin i-match ima yung size niya. Ayan. Better po ito. Mas okay po ito kaysa dun sa ginawa natin una. Ayan. So, check. Yeah, so pwede pwede na po 'yan. Se then ang sunod ay pagdugtungin na natin. So kung, uh, click natin yung dalawang layer, then right click then merge layer. Tapos tsaka natin buburahin yung hindi na kailangan. Ayan. So buburahin natin ngayon. So kukuha po ako ng solid brush. Ayan. Then buburahin natin yung paligid niya, yung background. Kasi hindi naman natin kailangan yung background. Ayan. So, medyo mahirap pong gamitan to ng laso or ng marquee. Kasi ganyan siya. Iba-iba oh. yung kulay. So, check natin kung possible gamitan ng ibang procedure. Uh, filter. Uh, ah, yeah. Image. Fill. So, hanap tayo iba. So, select and mask natin kung possible siya. So, kasi marami siyang ano marami siyang maraming kulay yung background and hindi ganun ka ano yung contrast ng kulay. So check pa natin. Ah, uh, laso. Ayan, binura, binura, binura. Binura din dito. So, sumobra. Ayan. So, dito hindi possible. So, pwede gamitan lang ito ng brush. Ayan. dan Ayan, done. Ito, yan. Pero mas maganda kung gagawa kayo ng caricature, duplicate niyo muna yung original. Para meron kayong, meron kayong, pwede kayong magkaroon, mag, pwede niyo i-compare doon sa original, then doon sa ginagawa ninyo. At in case na mabura nyo yung, halimbawa, itong subject ninyo, may nabura dito yung part, ayan, pwede nyo i-compare doon sa original. Kaya mas maganda i-duplicate niyo muna. So, ang ginawa, pa, para mag duplicate ulitin ko yung paano mag-duplicate control drag nyo lang dun sa ikalawang icon sa pa, mula sa right. Ayan. Yung may positive sign. Pwede rin ano, uh, right click tapos duplicate layer. Possible din po yon. Ayan. Pwede rin, uh, pwede rin command, uh, control J sa keyboard. Duplicate din po yon. Pwede rin pong ano, edit tapos sa uh, duplicate. Ayan. Wala yung edit dito. Image edit so wala yung, yun yun control control J pinakamabilis control J sa keyboard then itago nyo yung original layer yung original subject tapos yung dinuplicate nyo yun ang buburahin niya so ayan bura-bura natin ayan check natin Ayan. Meron ng sound. Okay. So, tuloy lang natin. Bura, bura, bura. Bura, bura. Okay lang po yung mga fiber ng buhok na, ma na mabura. I-re-restore naman later yun. So, ayan. Ayan. So, katulad dito, medyo mahirap pa isa-isahin po yan. So, ganyan lang po. Burahin natin ang todo. Ayan. Ayan. Hanggang dyan. Bura. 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 Puro bura. Ayan. So, hanggang sa mabura na po lahat. Ayan. Ayan. Kabilang side, ganun din po. Buburahin natin. So, Ayan. dan done. So, ilalaso tol ko na lang po itong part na to. Done. So, dito naman sa centro. So, buburahin din natin. kasi hindi naman natin kailangan yung part na yan. Ayan. Ayan. Bura na lahat halos. Ayan. Then, susunod dito, re-restore natin yung mga nabura ng buhok. Hindi man lahat, pero at least uh, ma-restore natin yung ibang portion na mahalaga dun sa ano, ginagawa natin. Kaya katulad dito, may nagpa-fly away dito. So, ang possible na tool sa pwedeng gamitin is yung smudge tool. Ayan. Yan ang isa sa mga tool sa po pwede. Ayan. Smudge nyo lang po yun mga naburang part. Ayan. Single stroke po yung nakuha kong brush. So, pwede, po pwede kayong gumamit ng uh, multiple stroke. So, check natin uh right click or kunin muna natin kunin muna natin yung brush B right click tapos kuha tayo ng uh, yung multiple stroke so ang possible na multiple stroke dito ay check natin special effect so wala po dry wet media wala dry media wala so wala dito yung brush na karniyo ang ginagamit ko. So, gagawa na lang tayo. So, paano yon Kasi single stroke lang yung ginagawa ko dito. Ayan. Oh, sorry. Uh, smudge tool. Ayan. So, gawin natin yung multiple. So, paano yon Right click or press po yung F5. F5 sa keyboard. Ayan. Under po ng F5, may makita ka dyan yung scattering. Ayan. Tapos, kunin nyo po dito scatter. Both axis. Ayan. Ito po sa baba yung preview niya. Kapag walang scatter siya, nakita niyo, single stroke lang nakita, narito sa baba. Pero kung damihan yung scatter, damarami po yung stroke na dito. So, check natin. Ayan. Hindi nga lang, medyo pangit yata yung dating. So balikan natin. So, hindi possible sa ngayon. So, i-hope na po natin. So, hanap tayo yung brush. Letter B ulit. Right click. So, kung wala dito, kailangan natin. Pwede naman tayo mag-load ng brush. So, pa paano tayo mag-load ng brush? Hanap kayong medyo nag scatter Katulad po nitong particles. Siguro. Ah, hanap tayo. Uh, append default brush or eto, legacy. Tingnan natin yung Legacy. Ayan. So, uh, siguro meron dito. Check natin. Isa-isahin po natin. Ayun. May nakita na po tayo. Yan. Wet brush na to. So, possible po yung gawin natin para sa scatter. Check natin. Smudge Ayon, Ayun. Ayun. Nag-ano na. Anyway, so, balikan natin yung nag- uh, Parang dust effect dito. Tanggalin natin. So, isa yung sa mga tools. Yung smudge tools. Ayan. So, liitan nyo lang yung laki ng brush. So, pa para lumit yung laki ng brush, refresh nyo lang yung left bracket. Para pagpalalakay naman, control bracket naman. Oh, I mean, left bracket yung sa right bracket. Ayan. Pindutin nyo lang yung lalaki yan. Left bracket, lilit yung brush natin. Ayan. Ayan. So, nire-restore natin yung nagpa-apply away na book. So, yan ang isa. Ang pangalawa, mas maganda mag-create kayo ng new layer. Tapos, brush. Right click. Kanina kasi is match tool. Ito yun. Ngayon naman, brush. So, letter B sa keyboard. Right click para mag-load tayo ng brush. So, hanap tayo dito na medyo nag-scatter. Ito yung hinahanap natin kanina. So, check natin to Ayan. Nag-scatter ng brush. Then, kunin nyo yung kulay ng buhok. Ang bawa ito. Ayan tapos ibabrush out ninyo pag ilalim natin do sa layer. Ayan siya, oh. At least marami yung, yung fiber ng buhok. Ayan. Hindi na isa-isa. Kaya natin ipinang ilalim para mas makontrol pa natin. Kasi kung nasibabaw babaw siya, matadaanan yung original. Ayan siya, oh. So, ilalim na lang. Ayan. Ayan. Siyempre, kailangan i-activate natin yung original layer para may comparison tayo. Then, bawasan natin yung opacity para hindi masyadong nakaka, ano, nakakasagabal dun sa original layer natin. O sa first layer natin na ginagawa. Or working layer rather. Ayan siya. Ayan. So, ayan po yung paggawa ng caricature. Medyo mahirap po kapag uh, maraming, bo uh, I mean, mal Mahaba ang buhok, curly yung buhok, kaya po mga mahirap gawin. Ayan. Kaya, alam niya na po ang magiging pressure niya pagka ganyan na nagpapagawa. Bahala na po kayong mag-decide or mag-guess. Ayan. Tingnan natin, control 0 para sa zoom all. Ayan. Ito yung ginagawa, ito yung original. Yung nasa ilalim. So katulad dito sa taas, medyo na nabura ng todo. So pwede nating lagyan ng brush. Kunin natin yung kulay ng buhok. Eyedropper ito lang ginagamit dito. Letter I sa keyboard. Then uh, layer niya nasa pang ilalim. Then brush out natin. Ayan siya. Kanyari ay managpa-apply away na buhok. Ayan, shout out kay Upline Maki. Next session po yung caricature ninyo. Medyo kukulangin po ng oras sa ngayon. Ito na po yun. Hindi na po yung kukulay namin picture. Ayan, permission to post na lang. Ayan, kung nanonood siya. Ayan. So dito rin, medyo nabura ng todo. So kailangan natin i-restore ng konti. Kahit konting-konti, ayan po. Tapos dito, i-trim na lang natin tong part na ito. Namaya. Kasi masyadong mahaba. So kulay ng buhok. Brush. Combine nyo lang yung brush sa yung smudge tool para mas magandang tingnan para mas medyo realistic po yung dating. Kasi kung brush lang, makikita nyo yung una-una, makikita nyo yung dugtungan. Hindi, hindi ganun kaganda. Pero kung kukombine yung smudge sa brush, medyo patanggal yung, ano, yung dugtungan ng buhok. Smudge natin, yung original. Ayan, palitan natin ang brush. Ayan, ito na lang siguro. Ayan, smudge tool, yeah. Ayan, smudge tool na po yung gamit natin ngayon. Magandang gamitin. control 0 para mag zoom katulad po dito medyo naputol dito yung buhok so ismudge natin kunin muna natin kulay ng buhok then ismudge kaya lang ismudge done done okay na po yon kunyari hindi nagsuklay ayan ayan kahit totoong hindi nagsuklay So, ayan, malapit na po 'yan. Malapit na po tayo sa malapit na po tayo mag-break. Ibilis ah, break agad. Ayan. So, sa mga magtatanong po ng presyo ng caricature, uh, PM lang po. Ayan. Kaya na po mag-frame kasi mahal po ang chart ko sa frame. Ayan. Ayan. Mura po ang frame sa sa Rialin, ayan, sa mga taga Saudi. Dadala po kayo bumili ng prime, Pag po ako magpay frame mahal po ang charge. Kasi i-charge icha ko po yung pamasahe. Ayan, control zero. yan, so okay na po 'yan, medyo okay na po 'yan. Ayan, so is much to loli. Ang prime po sa ng A4 ay Mura lang po sa Jarir. 29. Ang um, frame lang A, ng A3 size ay 40, 54, 54, na ngayon. Kaya, ayan, alam nyo na more or less yung magiging presyo. Pag A4 ang pinagawa, charge kagad yung frame. So, 54 na kagad yun. Ayan. Then, yung paggawa ng caricature, ayan, Yan na lang po magkakatalo. PM lang po sa may gustong magpagawa. Okay, so pwede na po yan. Ayan. Then, susunod. So, pagsamahin na natin yung naka-brush out na buhok plus yung original din. Ang gagawin, click pareha siyang layer 1. Then, press nyo po yung control tapos click ulit yung layer. Then, right click tapos merge natin yung layer. So, ayan. Meron na tayong Uh, working pile. Yan na po yung maging working pile. So, dito lang po may karoon ng difference ang ilalim. Pero, okay lang po yan. Magagawa po ng paraan yan. Ito, masyado na kasi dito. Uh, siguro, mahaba pa yung buhok dito. So, kinat na lang natin. So, ang possible na gawin ay punta kayo ng filter tapos liquify. Ayan. So, ililiquify na lang natin yung part na yun. So, para makita lahat. PIT interview natin. So, nawawala yung ating ginagawa. Ayan. Hindi natin makita. PIT on screen natin. Ayan. So, cancel natin. Ibig sabihin po yan, uh, yung graphics natin hindi kaya yung ating I mean, mala, mataas po yung graphics sa sing kinukuha. Kaya yan, hindi natin makita na yung picture. Ayan, hindi na makita. Ayan. So, yan po yung isang issue kapag mababa po yung graphic card natin. So, halos hindi na natin makita yung ating subject. Show mesh, show image, halos walang makita na preview, wala din. So, no, cancelin na lang natin. Okay. So... Next, kailangan makita po natin yung mga details ito katal po ng mata. So, paano yun? Duplicate ulit natin yung layer. Tapos yung pong, oh, sorry. Yung dinuplicate natin, gawin, lagyan natin ng ano, ng adjustment. Sabi natin level. Tapos, dito sa level, adjust po natin yung, ayan. So, nakikita na po yung details ng mata. So, yan ang isa. Or, pwede kayong maglagay dito ng sa layer ng level. Ayan. Para kontrolin nyo na lang later on. I mean, pwede nyo i-off na lang kung saka sakali. Ayan. Ang kailangan lang po naman natin dito yung details ng mata. Ito. Para madali i-trace. Ayan. At kung wala yan, makita nyo nakalubog yung de detalya ng mata. Pero kung meron dito, ayan, kita nyo kaagad yung detalya ng mata. Ayan. Pero kung ang ginawa ninyo ay hindi kayo naglagay ng layer, instead ay doon tayo sa image naglagay dito, pwede rin naman yon image mode, I mean adjustment, tapos level. Adjust nyo ngayon dito, tsaka yung kabilang side. Ayan. Ito siya. Ito yung may layer na adjustment. Pwede naman yon Itatago nyo na lang. Ito yung wala. Ito yung meron kung dito niya may nilagay, separated yung ano, hindi niya na kailangan baguhin yung original layer. Yun po yung advantage at disadvantage ng both side. So, tanggalin ko na yung in ko. Ayan. Since meron naman tayong layer adjustment. Okay, next. Gawa po tayo yung layer. Then, after rin yung new layer na gawa na kayo, press yung po yung letter B sa keyboard para sa brush then right click, kukuha naman tayo ng dry brush. Ang dry brush natin ay yung dry brush or solid brush kung tawagin. So, hanap tayo ng under ng general brush, yung ito yung solid brush. Tapos, i-distort natin yung brush. Hard brush pala siya. Ayan. diyan gawin natin medyo naka-slant. Parang calligraphy yung dating Ayan. So, okay na po yan. Then, sunod, yung foreground color natin, ganyan natin black. I-click lang natin yung kulay ng foreground color. Then, select tayo ng black color. Yep, po yung procedure. Or, ang um, shortcut key, press nyo yung letter D sa keyboard. Letter D as in uh, dahon. Ayan. D as in dahon. Sunod, ayan na po yung brush natin. Meron na tayong new layer. Ang kulay ng foreground color ay black tapos yung brush natin medyo paliitan left bracket ayan then unahin natin yung pay kilay ayan then yung opacity 100% kaya po yung ayan ibabrush out nyo lang naman yun ayan So, ganyan lang po. Kung gusto nyo mas malaki yung brush, yung right bracket naman. Ayan. So, combination niya ng small and large brush. Okay. Done. Control 0 ulit. Sa kabilang side naman tayo. Ayan. No. Kabilang side naman tayo. B sa brush eh, sa I mean sa keyboard then i-trace natin yung kilay ayan PM lang po kayo sa presyo ng caricature kung gusto nyo magpagawa ayan, ayan. pwede pong group pwede family pwede single pwede hindi single ayan PM lang po kayo. Ayan. At sunod, kahala na po kayo kung ano gusto nyo sunod. Actually, kahit alin na mauna, okay lang po yun. Ayan siya. Sunod, uh, sa ilunahin natin yung profile ng buhok. So, dito tayo. So, brush ulit. Letter B sa keyboard. Tapos, i-trace natin yung buhok dito. So, ayan po yung pag-trace. So, medyo brown. Gagawin natin kulay. Kunin natin yung kulay ng buhok. Medyo brown. Ah, yeah. Ito pala. Ayan. Medyo brown. Ayun. So, okay na po yun. So, brush ulit. Ayan. So, di makita masyado. Ano. natin black. Core solid na medyo dark. Ayan. Brush ulit. Ayan. So, pwede kayong gumamit yun ng pang scatter, na, yung pang-scatter na brush. Pero kung medyo naninibago pa, I mean, di pa kayo sanay, medyo single stroke muna, then tsaka nyo, i-combine yung, uh, yung scatter brush natin. Ayan. Dapat ito, ito yung kulay ng buhok. So, kuli natin siya. Ayan. Ayan, ayan, mas maganda. Parang, ano, blandy. Eh. Ayan. hindi so, naman kailangan i-trace lahat. Uh, mas maganda yung outline. Mula, uh, normally, outline lang naman ang kinukuha ko dito. Ayan, outline. Oh, sorry. Ito outline Kasi yung loob, mamaya filter naman kasi siya. Ayan, ito yung brown ng buhok yan So kaya po yung paggawa ng caricature. Hindi so, pa po tapos. Huwag kayong mag-alala. Check, check lang po natin yung ating link. Baka mamaya salita ko ng salita mula palang lang boses. Ayun, meron naman yata. Kaya may nag-comment, may nag-comment. Ayan. Okay. So, continue lang po natin. So, irarapid stroke ko lang po para mabilis. So, kasi kung hapa nag-explain ako tapos chal, so, tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy hanggang sa makuha nyo yun na yung profile lang po. Check natin. Ayun, yan pa rin nagagawa natin. Pero okay lang po yan kasi magdadagdaga naman later on. Dito, so dagdaga natin dito. Profile ulit. Ayan. And mamaya malalaman nyo kung bakit kailangan tayo mag-create ng outline. Kasi yan po yung magdadala sa cartoons natin. Magdadala sa ating ginagawa. Ayan. Gawin natin ng figure ito naman. Yung scatter brush na. Ayan. Ayan. Dito, medyo i-close na natin dito. Ayan. Dapat dito po, uh, di-distort sana ito ng, ano, ng liquify. Kaya lang, sa ngayon kasi ay gumana ng liquify natin. Ayan, hindi possible. Ito nawawala yung preview. Ayan, tingnan natin kung possible. Ayan, so hindi siya possible. Ayan, so wala siya. Check natin sa settings. So, file, preferences. General. So, hanapin natin yung performance niya. So, okay naman kailan hindi kaya ng graphics sa ngayon. Check natin sa technology preview kung may kailangan i-adjust. Okay. 3D. Okay, wala. Yeah, check natin. So, hindi possible yung Leukipay. Ayun, kita nyo, ano. Wala siyang preview dito. Baka kung anong matouch natin. Hindi natin alam kung ano yung mga babaguhin. Normally, meron po yung preview dito. Kaya lang, ayan, hindi nakikita. Ayan. So, guide, view, preview, talagang wala siya. Cancel natin. Anyway, So, yapo, meron tayong initial. Ayan, Ayan na po yung mga initial natin. Yung pala nagagawa natin. Sunod yung mukha. Gagawin na natin yung mukha or yung mata na kasi na para i off na natin tong level natin. So, new layer ulit tayo para sigurado. Then trace natin yung mata. Control 0. Zoom natin sa dito sa area. Yan, then brush. Tapos kunin natin yung solid brush na ginawa natin kanina. So, narito lang po yan sa history brush natin. Ayun. Pwede rin sa history, actually. Kaya lang, huwag dun. Dito na lang. Ayan. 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 Okay, brush natin. Letter B ulit. Tapos, black na ang gagamitin natin kulay. So, black. And B. yan. Binabrush na natin. Ayan. Tapos lagi niyong controlin ng ano, ng yung size ng brush para may variation. Ayan. So, para magkaroon ng variation. para hindi masyadong, I mean, hindi palaging black, ay, I mean, hindi pa, palaging maliit yung brush or malaki yung brush. Ayan. Combine yun na lang po dun. Ayan. Dito, sa mga shadowing, ang ginagamit ko dyan, soft brush. Ayan. op sorry. Soft brush. Right click. Ito yung soft brush na tinatawag. Ayan sorry iba tawag dyan ay wet brush. Soft brush ang tawag. Then, oh sorry. Para baguhin ng kaunti opacity para hindi masyadong matingkad. Tapos dito tayo sa shadowing. Siguro mga 20. Ayan. Dito da din. shadow. Shadowing ang tawag. Check natin. Ayan. So, dito naman, solid brush ulit, ulit, Or dry brush. Pero balik tayo sa 100 na opacity. Ayan. Tapos itong white, kunin natin yung ng white. Kahit hindi siya white dito, ayun siya. Ayan, brush ulit. So, masyadong It's sharp. So, kailangan natin ng soft brush. Kasi uli. Ayan. Ayan. Eh, palagi nyo tingnan yung preview. Nakatulad nyan, masyadong na-abrap yung puti. So, kailangan ba, uh, ng black. So, kuha tayo ng kulay black. So, dagdagan ng konti. So, gano'n lang na po yan. Ayan. Pwede rin yung kung gusto ninyo. So, ayan. Puro mga konti. Para kumalat yung ano ng puti. Ayan. Check natin. Ayun. Nagkaroon na ng spark yung mata. Ayan. Pero kailangan i-brush ulit natin yung black. Ayan siya. Ayan. nasa siya ng black. So, dagdagan. Ayan. Siguro okay na kasi nakaka- nakaka-ano lang po itong level natin. Pero mamaya i-off natin para makita natin yung epekto. So, yan muna yung sa matas. Dito muna tayo sa kabila. Sa ilong naman tayo. So, new brush ulit. Ayan. Tapos, ayan. Then opacity 100 back back sa 100. Ayan. Kung nabalik-ulik ko, so control J para mag-undo. Ayan. Ayan. So, gano'n lang po yon Next, dito naman tayo. So, ayan. Sundan natin yung bandang baba. Dito, medyo sumobra dito. Ayan. So, okay na po yan. Mamaya natin ipapolish. Next, sa uh, kabilang mata. So, i-open na natin yung level adjustment natin para mas makita natin. And adjustment, brightness and contrast. Ayan. Ayan. So, kitang-kita na yung mata niya. Ayan. Ayan, mukhang abutin uh, tayo ng ano, 2 hours. Mga 2 hours po tapos ito. So, kabila naman. Medyo nagwawala yung ating brush. So, brush ulit. Ayan. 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 So, mali yung pagka-trace uh, dito. So, inulit po natin. Ayan. Sunod, solid uli natin. Done na po yon Kahit uh, lagyan natin ng shadowing. So, shadowing, opacity, mga 16 or 20. Shadow natin dito. Ayan. Ayan, done tong dito sa outline uh, i-trace it din po natin so brushy solid ayan capacity 100 tapos i-trace it natin yung dito yung pinaka outline ng face so pwede nating buhayin tong ano hi ayan ayan So, although hindi masyadong kita dito, ayan, pinabrush talk natin. So, dito rin. Black kulit. Scattered brush. Pero black kulit. So, ayan, possible na yan. kasi malinaw naman yung picture. Mahirap lang po pagka uh, picture na ginamit ni'yo ay pixelated. Mahirap makita yung details. So, take note po dun sa part na yun. Kaya pakita natin yung pixelated na picture na ginawang caricature so, against sa malinaw na picture na ginawang caricature. Makikita nyo po malaki ang nila. Ayan. So, ayan. Nabubuo na yung ating subject. Okay. Control 0. So, medyo okay na po yan. Kung, so, ang gagawin lang natin, pag samasamahin natin yung ating ginawa So, control 0. Uh, I mean, control, click, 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 click. then right click, merge layer. So, ito it na po yung mga dinagdag natin. Kaya mamaya natin i-enhance yung mga dapat i-enhance. Ito naman yung original natin ginawa. ay I mean, yung working layer natin, ito yung original layer. So, i na natin yung original layer. Working layer, duplicate ulit po natin. Tapos, oh, sorry. Pag na-duplicate na, pupunta po tayo sa filter. So, bago sa type po ng filter, i-press nyo yung control D sa keyboard para bumalik yung black na foreground color bumalik sa default or i-click nyo lang po yung foreground color then ilagay nyo sa black and yung background color ay white so ang shortcut po dyan ay control D other D sa keyboard hindi lang po D so okay so naka black and anyway, white po yung foreground and background Then, punta tayo yung filter so dalawa po yung gagawin natin filter ngayon yung pong uh, may plugin tapos yung isa wala so unahin po na natin yung classic filtering or classic sketch ng Photoshop. So, paano yun? Tingnan natin. Di-duplicate yun po. So, tatlo na yung duplicate natin. Ito yung working layer. Ito yung gagamitin natin para sa uh, classic, I mean sa plugins para sa sketch. Ito naman yung gagamitin natin sa classic filter. So, naka-highlight siya. Punta ng filter. Tapos, punta ng filter gallery. Tapos, punta kayo ng sketch. Hanapin nyo po yung graphic pen. Para makita nyo sa preview, right-click kayo dito sa screen. Right-click, then fit in view or fit on screen. Ayan na po yung ano natin. So, not control nyo yung light and dark balance. So, mas kita po yung details, okay po yan. Pero kung mas black na ganito, pangit na So, at least dito. So, yung amount dito sa light and dark balance, nagdidepende po yan sa picture. Kung masyadong dark, so, i-adjust nyo yung papunta sa right. I mean, papunta sa left. Kung masyadong light naman, adjust nyo papuntang right. So, dito po makikita nyo. Pag nakita nyo na yung mga details, katulad dito, kita na yung mga details. So, okay na po yan. Pero kung masyadong dito naman, halos hindi na makita. Medyo pangit ang tingnan. So, at least sa uh, naghahati. Ayan, okay na po yan. Then, okay natin. So, ayan na po yung initial. Sunod po dyan ay controlin nyo sa blending mode. So, ang blending mode natin, narito sa, nakahighlight yung layer, tapos po tayo ng blending mode. Hanap kayo ng available dito. Say, soft light or overlay. So, kayo na maghanap dito. Say, overlay kinuha ko. Then, i-activate natin yung isang layer. Ayan siya. Ayan. So, ayan po yung tendency kapag masyadong light ang picture natin. Ayan. So, ang gagawin ko, do duplicate na mga panibago. Ayan. Yan na po yung magiging working layer natin pero babaguhin yung kulay. So, pumunta ko ng image, adjustment, brightness and contrast, or kahit level, okay lang din. Then, padark naman tayo ngayon. Ayan, nagbabrown siya or nagyeyelo. So, hindi applicable ang light uh, level. Gawin natin brightness and contrast. Tanggalin natin yung contrast. Ayan, then brightness. Ayan, okay na po yan. Kasi bland din naman yung buhok niya. Ayan, nagiging uh, sketchy na yung effect ng ating caricature. Ayan. Sunod, so, kung masyadong bright, lalagyan po natin ng hue and saturation. So, paano yon, So, nakahighlight ulit yung layer. Or, duplicate natin para safety kayo. Nope, sorry. Sumobra. Ito yon na. Yan. Ito yung isa. Yung walang adjustment. Ito naman yung may adjustment ng... Yeah. Ito yon. Ito rin naman pala. Las parehas. So, para hindi malito, kulayan natin. Right click, red. Ayan, yan yung working layer. Working original layer. Ito na yung hindi natin alam. So, delete natin. So, duplicate natin yung working layer natin na original. So, adjust natin yung kanyang hue and saturation. Image, adjustment, hue and saturation. Para kontrolin natin yung... Ayan. Para hindi masyadong bright. So, yan na po yung ating subject. So, kung dito masyadong uh, lumubog yung details, balikan nyo po yung black and white na may filter, then i-brush out natin. Or, yeah, pwede nang erase, pwede i-brush out. Ito siya, black and white, overlay, yeah. Check natin kung may available pa iba. Soft light. So, overlay yung screen, lighten, light color, linear dodge. to so kaya na po yung mamimili dito. Ayan. Color dodge, medyo minsan okay din yung gamitin. Kaya, kaya lang masyadong ano dito. So, balik tayo sa overlay. So, overlay yung choice natin. Tapos, purahin natin lang konti yung details dito sa mukha. Ayan. So, possible dyan ay i-brush out natin. Ayan. Mababa yung opacity. Ayan. Nawala masyado yung details kasi dito. Ayan. So, pinubura lang naman yan. Yan po yung classic na filter ng Photoshop. So, mamaya gawa tayo na ano, ng... Gag Gagamit naman tayo ng plugins ko alin yung mas uh, applicable ayan ayan sunod dito katol dito so buburahin nyo lang po naman yun medyo i out nyo lang or burahin ayan katol dito hindi natin na trace po yung yung face ng mukha kaya medyo nawala yung details dito so balikan natin yon Black. Kuha time block di sa keyboard. Opacity 100. Tapos balikan natin dito. Ito yon. Ayan po. So, medyo ano lang po dito. Uh, kailangan yung pulso ninyo. Ayan. Para smooth po yung yung pagkaka trace. Ayan, ganyan. Ayan, ganyan lang po yun. Hop, sumobra. Ayan. Okay, check natin. So, yan po yung initial natin. So, i-dark pa natin. Or rather, controlling pa natin yung dark niya. Image, adjustment, brightness, contrast. Ayan. So, pwede nyo pong gamitan pa nito. Then, bawasan natin siya ng pill para yung kulay ay ma -restore. So, ganyan po yun. Kukombine-combine Co combine nyo lang. Ayan. So, yan na po yung initial natin. And next, ah uh, okay na po yung, ano, yung ating pagkaka... Ito, yung tatlo. One, two, three. Yan na po yung combine ng tatlo. So, itong isa ay tago na natin sa baba. So, yan na po yung kombinasyon niya. So, i-group po na muna siya. Ayan. Ito namang isa na, natitira. Kaya eh, ito. Plus yung, ito yung ano niya, outline. So, duplicate natin. Para meron tayong option. Balik natin sa baba. So, ito yung group 1. Ito ngayon yung may option. Ah, nawala po yung ano. Ito, ito. Kunin natin itong pangalan natin. Double click. Ayan, sketch. Ayan, ito ang duplicate natin. So, duplicate. Ayan, ito na ngayon. Yung sketch copy natin. Yan, ilalagay natin dyan. So, yung isang grupo, i-open na po natin. So, ayan yung initial na isa. Gagamit naman tayo ng another player or another filter. Ayan filter, punta naman tayo sa Actbiz. Itong Actbiz po ay plugins ng Photoshop na ginagamit sa mga sketch, na pang sketch or sketch effect. So, tingnan po natin. Ayan po. Try it. Try it natin. Then, business. Try it. Ayan. So, ayan po yung effect niya, no? I think mas magandang effect nito. May mga ano po yan, settings dito kung gusto niyo pong kontrolin. So, for the meantime, yan na po yung kukunin kong details. So, okay natin or click natin yung check mark para i-apply. Medyo malinis po kasi yung pagka-sketch niya. Hindi katuloy isa na parang may dotted. Ayan siya. So. Okay, yan po yung initial natin. So, ang nawawala yung mga outline, ayan. Kulang tayo sa outline actually. Pero okay lang din yon. Then, since nagawa na, na nalagay natin na sketch mode, then puta po tayo sa overlay ulit. Ayan. Pwede ring light. So, mamimili na lang kayo dito ng effect. So, overlay po yung kukunin natin. Ayan. Tapos, controlin nyo lang yung brightness and contrast. Image brightness and contrast. Ayan. So, dito tayo sa brightness. Contrast. Bawasan natin. Ayan. Ayan. So, before and after. I mean, check natin dito. Ayan, medyo pina yung dating ng linya. Tapos, i-brush out natin ng puti siguro. Para mawala yung details. I mean, lumabas yung details. Tapos, ang kulay ay black. Ayan. Ayan. Opacity uli Ayan, babawasan natin. Ayan, i -re lang natin yung details ng mata. Ayan. Tapos, ito. Ayan, done. Done. Okay, done na po yan. Yan na po yung initial nating cartons. Sketch effect. So, sunod dyan, pagsamahin natin itong tatlo. Sketch, black and white na may filter, tapos yung working layer natin. Right click, tapos merge layer. So, ito na po yung gagamitin natin. Ito yung una, pwede rin. Ito yung pangalawa. So, pwede kahit na Mas maganda itong pangalawa kasi yung pino yung pagka-sketch niya. Sketchy niya. Ayan. So, yan po yung gagamitin natin ngayon. Sunod, kikrate po tayo ng body. So, body naman tayo. Pero bago yon i-enhance ko lang po ito ng konti. Ayan. Ayan. Sunod. Ayan. Enhance In natin ng konti. Ayan. Sunod, kukuha po tayo ng body. Tago na natin to. So, kukuha naman tayo ng body. So, check natin. Tingnan natin ang possible. So, number one, yung glass. Gagamitin natin. Yeah, kukunin natin yung glass na to. Kunyari, nakaupo sa tasa. Ayan. Control A, copy. Then, i-paste po natin sa ating ginagawa. Control up open na natin to so ito na tayo yan control victory so ito yung gagawin nating ngari na kaupo sa ta tasa ayan so paliitin natin so paliitin cut na lang natin dito ayan ayan control to ulit para sa mag transform ayan tapos body, hanap tayo po ng body. So may mga na-download na po ako rito ng body. So titingnan lang po natin ko ano yung applicable. Check natin to. Possible. Hanap pa tayo. Check natin dito. Hmm. Or ito. zero. Yan, possible po rin yan. So, ito na lang muna. Tingnan natin to. So, kukunin natin yung main body. So, check natin. Kunin natin. Ito lang po yung kailangan natin. Ayan. Copy. Paste natin sa ating ginagawa. Ctrl P. Ayan. Kaliit lang po yan kasi downloaded lang sa net. Control P. Ayan. Kunyari, nakaupo sa tasa. Tapos, tanggalin po natin yung hindi kailangan. So, ginagawa po natin ay digital caricature for non-cartoonist. And digital caricature kasi gumagahan po tayo ng software. Hindi po yung mga classic na caricature na yung sketch talaga. Kaya digital caricature mula sa picture. Ayan. Ayan. So, cut natin to. Ayan. So, pwede kayong gumamit ng pen tool. Kaya lang, uh, asa na po yung kung ano yung gusto nyo gamitin kung gusto niyo pong matutunan ang Photoshop, subscribe lang po kayo kasi may mga tutorial po tayong incoming para sa basic Photoshop. Ayan. Control A natin. Control A. Para hindi lumag pa ating ikinukulay. Kakaroon po tayong session ng from basic ng Photoshop up to advanced. Hayal Bukas po ano, female naman ang ano magiging subject natin. Ah, mail naman. So, male caricature naman tayo bukas. Then, susunod po ay family. pero po tayo nakasalang na family. Ayan. Then, susunod po ay group naman. Ayan. Group medyo mahirap, pero kasi madami siyempre, mahirap. Family, mga siguro, apat yata yung nakasalang. Apat na miyembro ng family. Ayan. I-restore lang po natin yung natanggal. And dito rin. Hindi man natin kailangan yung buhok. So, dito, i-restore re natin itong part na to. Ayan. So, mamaya natin i-restore yung part na yan. And, Ayan. Yo, so kaya lang po yung pag-create ng caricature. And abangan nyo po yung ating Shutterstock. Lalabas po doon yung mga template ng caricature natin. Naka-EPS uh, po lahat na yun. Uh, I mean, naka-illustrator file. Ayan. So, ayan. Binabawas lang po natin yung hindi naman natin kailangan. Kasi lalagyan, magkocustomize po tayo ng background. Ayan. Pilit. Control 0. Ayan. So, konti na lang yung narito. ah uh, w na lang natin. So, W, pero tanggalin natin yung nasa taas. Yeah. Occupy pa rin. W ulit. Kaya natin mga 10 siguro. Ayan. So, maano siya? Magaspang. So, kailangan natin i-trace talaga. Ayan, nilinis lang po natin. Dito, medyo magaspang din. Oh. No? Ayan, no? kailangan makuha yung part na yan. So, balik natin sa 32. Yung default ng tolerance natin sa pixel. Ayan, medyo okay dito. So, gamitan na natin ang brush. I mean, eraser. Ayan. Mamaya, ipine-tune na lang natin itong part na ito. Ayan. So, yan po yung initial natin. Then, i-trace natin mamaya para i-trace natin yung outline. I mean, lagyan natin yung outline para pabingkad. Ayan. Lagay natin yung baso. Ito po yung baso natin. Ayan. Check natin yung baso kung tatama. Ayan yung baso. Then, pagilid kaya natin yung baso. Para medyo Ayan. So, yan po yung baso. Eh, tanggalin natin. So galing po yan sa 123RF yung baso natin. Ayan. Erase natin yung hindi natin kailangan. Ayan. So may mga mark marka pa ng website. Yung pong 123RF ay website po para mag-download ng mga graphics. Actually, marami silang collection. Ayan. Ayan, so check natin yung solid. Okay, so yan na po yung baso natin. Pero dito po medyo alangan. Pero okay lang po yun. Uh, actually, pwede namang gawa ng paraan. So trace natin. So, check natin Uli. Brush stroke. At so, trace lang natin yung kung nasa yung ano ng baso, linya. So, karoon. Ayan. So, dito tayo. Ayan. So, yan yung linya ng baso. It trace natin. Ayun. Uh, sa kabila din, siyempre. Kailangan natin tugtungan. So, ito na lang yung kukunin natin. So, press natin yung B uh, bis sa keyboard para sa move tool. Then, alt. Drag natin yung kapraso na yun. So, control t, right click. Keep horizontal para idudugtog natin dito. Then, tsaka natin yung rotate ng konti. So, ayan. Tapos, burahin natin yung hindi natin kailangan. Dito. Ayan. So, ngayon. Burahin natin dito. Ayan. Pagdugtong-dugtongin natin yung tatlo na yun. Merge layer. Ayan. Lagyan natin ng highlight yung baso. So, white. Highlight. parang nag dito nagre-reflect. Ayan. So, done. Ayan, lagyan natin ng shadowing dito sa portion na to. So, paano yon Trace lang po muna natin. Ayan. Tapos, kuha tayo ng dark color. Brush stroke natin. Ayan. Ayan po yung shadowing natin. And dito, ayan, medyo talangan sa portion nyo. So, ititrace po natin or i-erase natin. Ayan. Ayan. Done. So, ayan na po yung ating subject. Yan na po yung body ng subject natin. Then, ilagay na po natin yung ating ah uh, character. Control P sa keyboard. Ayan. Then, burahin natin yung hindi natin kailangan na napasama. Check natin kung possible. So, ayan, naglalasing po siya. Ayan, kasi wala pong bumati ng birthday niya. Ayan po yun. So, ang initial akuray natin ay medyo alang-anin kumpara po dito sa ating subject, ating body na nakuha. So, ang gagawin natin, gawin natin medyo reddish yung subject natin. So, color balance, medyo reddish. Ayan. Ayan po yung reddish. Ayan. Okay na po yan. So, note yung pong dito sa may leg, i-copy po natin itong part na to. Ito po yung layer niya. Copy. Control C. Control Victory. Then, ipag-gigit na po natin doon sa ating check natin muna. Ayan. Dapat kasi ito yung initial. So, ulitin natin pag-copy. Ayan. Iyan po yung mag dapat sa ano. Ang matatakpan lang ay yung parte ng ito, leeg. So, ayan siya. Paano yun? Ang gagawin natin, kukopyahin na lang po natin yung parte ng leg na yan dito. Ayan. Dito tayo. Ayan. Copy. Control victory. Then, pakita na natin yung subject natin. And ipag-ibabaw natin yung kinapin natin. Ayun na po yan. I-align natin. Ay, siyao. So, tingnan natin. So, yung kamay, uh, so marami pala. Yung kamay, yung balikat. Ay, siyao. So, gagawin natin yung capacity ng player ay bawasan po. Ayan. Then, tsaka natin kunin dito. Ito yung dapat na nasa likod. So, dapat nasa likod siya. Kung ilalagay naman natin totally sa likod yung layer, check natin. Ah, okay. Sa likod na lang po yung layer. Ayan. Ang bawasan natin opacity yung body para makita natin kung saan natin ikakatout. So, ito yung ikakatout natin sa body. Ayan. Pero, imamasalt out na lang natin. So, habang nakaselect, habang nakaselect, punta tayo sa mask add layer mask. ay siya. O. Then, balik po natin yung layer mask natin. Ayan. So, yan po yung initial natin. Ayan. Meron na po tayo. So, i-restore na po natin. Tulad po ng body dito. I mean, sa balikat. So, kailan natin i-restore. Gamit yung ito. Ito na lang. So, new layer ulit tayo. Ayan. Tapos, stamp tool. Yes, sa keyboard. Tapos, punin dito all layer para matatakpan natin to. So, ito siya. Ayan. Ayan. Parang kumaga dumaan yung buhok dito. And dito, so, brush out lang natin. Yeah, okay. Yan, yan po yung mga procedure na ginagamit namin. Ako pala, ayawang po lang sa iba. Ayan. Check natin. Ayan siya. So, pagdag pa. Ayan. And dito, medyo pasagasaan natin ng konti para, ayan. And dito ay, controlin natin yung shadow dito. So, papaano yan? Ang pag-shadow po ay pwede kayong gumamit ng tinatawag natin dodge tool or burn tool. Ayan siya. So, protect tone kung alanganin, kunin natin yung dito. Tapos tsaka natin i-brush out. Pero i-new layer natin. Siguro dito. Ayan, soft brush. Opacity, mababa. Ayan. Oop, oh, sorry. Sa ilalim pala. Ayan. Sa ilalim nito siguro. Anyway, check natin muna. Okay. Ayan, sa ibabaw. Tapos, tsaka natin, tsaka natin ayusin to. Okay, so yan na po yung initial natin. Sunod po ay, kailangan natin ayusin po yung outline ng ating subject. So, outline tool tayo. So, ang pang-outline natin, kung matatanda ninyo, ay yung medyo naka-distorted na brush. Then, black ang kulay ng foreground. Ayan. opacity 100. So, lagyan like natin outline. Ayan. Ayan. So, yan so yan po yung ating uh, outline outlining po ang tawag yan hindi na kailangan uh, exactong eksakto kasi uh, caricature po yung subject kaya uh, medyo sketchy siya yan kaya lumilino na po yung subject natin so, the funnier, the better pagdating sa caricature Yeah. Yan, nabubuo na po yung body niya, yung quintas. natin. Yung total, ayan. So, ayan po yung kagandahan ng may outline. Kaya, nilagyan natin outline. Mas tumitingkad yung subject. Ayan. Yan, matagal pa magawa ng caricature. na tayo ng one and a half hours. Ayan, kala natin madali lang. <laughs> so, depende po yan kasi sa, ano, sa character, tsaka sa sa subject. Ayan, may pagkatao ng madali lang, may pagkatao ng mabilis, Pagkataon pagkatao ng mabagal. Ayan. So tsaga lang po paggawa ng caricature. Ayan, tapos na po yung ating uh, initial. So, more or less uh, nasa 90% na po tayo. Dito, medyo, so lalagyan na rin natin. Ayan. Ayan, so yan na po yung initial natin. Next ay check po natin ulit kung kaya-kaya na natin baguhin dito. Ito po yung portion na nagbabattle like tayo kanina pa. So, ayun. Liquify ulit kung possible na siya. Otherwise, buburahin na lang natin yung ibang portion. Ayan, hindi pa rin na possible. Kaya mag-preview yung ating ginagawa ang ano po dyan, ano, either kaya, hindi po kaya ng graphics card natin, cancelin na natin. So, erase natin tong portion na to. So, paano? So, gawin natin, i-markin natin tong lugar na to. Or, ilaso. Ayan, laso, kalaso, laso. Control T sa keyboard. Tapos, skew natin. Ayan. So, then, i-restore po natin yung mga na out. Ayan. Tapos, saka natin i-smudge. Ayan. Mga 100 lang strength. Ayan. Smudge tool po ang ginagamit ko ngayon. Ayan. Ayan. Reverse saka ano. Next. Control 0 ulit. So, ayun. Gumana. Medyo nabago na ng konti. Sunod. Smudge tool pa rin. Pero gamitin natin ng another brush. Brush. Say. Ayan. Pag-scatter brush natin. Ayan. brush naman. Scatter brush ulit. Okay, so yan na po yung initial natin. Then, next po ay lagyan natin ng pangalan ng background pala. So, pag samasamahin natin yung mga... Ito ay apply na natin. Pero bago yon Don't forget nyo pong i-save yung file. Save natin. And gawa tayo yung folder. So, joke. Joke na lang. Oh, sorry. Ayan. Then, gawa po tayo ng background. Apply layer mask. Pag samahin natin yung subject natin. Create tayo new brush. I mean new layer. Then, kuha po tayo ng brush. Gagawin natin ay pang sketch a brush. So, uh, solid brush. Ito po actually yan Yung haba na yan. I mean, naka-slant na yan. Then, so, paano ginawa yon? Kung hala ko ng solid brush. Tapos, black ang kulay ng foreground color. Tapos, gawa lang kayo dito. Say, new layer. Tapos, gawa tayo dito. Ayan. So, ba yung pa-islan? Medyo liitan natin. Ayan. Then, i natin. Then, uh, press yung B. Then, arrow. Tapos, edit. Define brush preset. Ayun na po yung sa ilalim. Mapuputan na yun sa ilalim. So, kuha tayo ng kulay. Say, pink color. Tapos, brush. Nasa ilalim po yung brush na yun. Ito na yun. Ito yung kanina. Ito na yung ginawa natin. So, yan na po yun. Sunod. Yan na po yan. So, consistent po yung spacing ng brush. So, ang yun ay mag-press kayo ng F5. Ayan. Brush and F5. Targeting is scattering. Ito po yung preview sa baba. I-minimize natin. Ayan. Medyo Ayan. Inislant natin konti. So, brush stroke na natin. Ayan. So, yan po yung epekto ng brush natin. Done. Then, combine po natin ng new layer ulit. Combine natin ng soft brush. Ayan. So, then Tapos, control rin natin yung opacity or fill niya. Both. Ayan. Yan. Done na po yan. Then, pagsamahin natin yung dalawa na yon Para kung gusto nyo yung ng kulay, adjustment layer, color balance. Hanap tayo yung iba pang kulay. done. Ayan, pwede na yan. Sunod, burahin natin itong nasa may glass portion. Ayan, mas out na lang natin. Then brush, soft brush. Lagay natin black. Ayan. Black. Ayan. Ayan. Kung masyadong malinaw, malinaw i-reverse nyo yung kulay ng background and foreground color. Control X nyo lang po yan. Opacity, bawasan. Ayan. Para may highlight. Sunod. So, yan na po yung initial natin. Then, sunod, so paano naman yung shadow? So, ito yung main character natin. Duplicate po natin. Para sa shadow. Then, yung pinaka-ilalim na layer, Control T, right click, i-transform natin. Eh, yun nga. Uh, control T, transform, right click, skew natin po yun. Then, nasaan yung sikat ng ilaw kung meron? Kung di naman, mag-assume tayo na narito sa kabilang side. Ayan, dito tayo sa kabilang. Ayan. Control A sa keyboard. B sa keyboard ulit. Arrow. Brush. Right click. Tapos kuha ng solid brush. Kuha ng foreground color na black. Tapos, pinturahan. I mean gawing black. Ayan. Done. Then, controlin ng opacity. Ayan na po siya. Nagilagyan ng blending mode. Say overlay or kaya na po. Let's Sorry. Pangalan natin. So, check natin ang pangalan ng ating client. Uh, hanapin natin ang pangalan ng client. Ayon. Nawala. Ayon so lagyan natin ang pangalan so T for text lagyan ng pangalan yan lakihan control T sa keyboard Ayun. parang walang Okay, ulitin natin. T sa keyboard. Ayan, then pangalanan. Ayan. Tapos, buha tayo ng um, siguro red. Control T sa keyboard. i resize yung pangalan. Hanap po tayo ng medyo cartoony na text So, show gothic ang lagi kong ginagamit hanapin natin letter S sa keyboard uh, sa ating text or sa font ayun show gothic ayan so check natin kung saan pwedeng ilagay so dito na, na siguro ayan lagyan natin ng apelyido hindi ko lang kung gusto palagyan ng apelyido lagyan na rin natin. Ah, wag na. Sige, wag na. Okay, so yan na po yung ating uh, initial. Lagyan natin ng uh, so, ayun. Nagkaroon na. Then, lagyan natin shadow. Drop shadow. Ayun. Siguro, opacity ng drop shadow. Medyo bawasan. Yeah, okay na yan. And, yung stroke natin, siguro, white. Ayun. Para lulutang yung text natin. So, yan na po yung initial. And, siya na po yung bahalang bumili ng frame. Ayan, ipa-frame niya, niya, na po. Mas maganda pong naka para ano. Ayan, so yan po yung ating caricature ngayon. And bukas po, antabayanan niyo yung ating male character naman na caricature. And lagyan natin ng highlight. So, paano yung highlight? New layer ulit. And kuha tayo ng brush. Siguro meron tayong star brush dito. Check-check natin. So, kung wala naman ay kahit wala na siguro. Ayan. So, wala akong makita. Anyway, brush natin. Uh, white. Tapos brush. Ayan. So, maliit na maliit na maliit. Ayan. Parang spark. Ayan. Capacity. Ayan. Kunyari, spark ng ano. Then, dito. Ayan. Then, lagyan na rin natin yung nasa baso. Ops, sorry. Auto-select pala. So, dito naman sa baso. Control-T. Ayan. Ayan. So, ayan po ang ating uh, caricature, caricature sa ngayon. So, i na po natin. And, lagyan po natin ng trademark. Ito tayo sa baba. So, sa so mga gusto pong magpagawa, hanapin nyo lang po yung bansot Ayan. Ayan. Hanapin nyo lang po yung bansot Ayan. Ctrl-T battery size. po natin ang date para po siguradong uh, March 23, 2021. 03, 03, 03, 03, 03, 03, 03, 03, Ayan. Control 0. Then, gawin nyo pong ano, print ready. Kasi ito po, wala pa po sa print ready yan. Paano yung print ready? O printer ready. puta po kayo sa edit. Then, convert to profile po. Then, kunin nyo po yung CMYK. Ayan siya. Okay natin. Printer ready na po yan. So, file, save as. Tapos, save natin. So, printer ready na po yan. Save. Ayan. So, welcome po sa panonood. Abangan po yung, yung mail uh, character natin bukas. And, ano ba bukas? Merkules? Ah, Webes na lang po pala kasi bukas po ay meron tayong review. So, welcome back po. Uh, I mean, welcome po. And thank you sa panonood. Ayan.